naman tayo sa Dominican. Ayan guys, yung Dominican. Alam nyo ba yung Dominican na yun is, ito yung mga, yan, pasilip lang. Yan nyo guys, yan. Yan siya. Yan. Yan. Tapos, ito yung history niya guys. Yung 1913 at 1915 siya ginawa, construction period. So, 1915 and 1917, ano siya guys. So, mamaya na natin i-explain guys. So, papasok muna tayo guys. Kasi, naghahagahol kami. So, ayan. Yung Dominican retreat. Yan, pasok na tayo dito guys. Meron akong nararamdaman guys. Yan, dito guys, nakapunta na ako dito. This is the second time na nagpunta ako. Actually, abandoned na siya, no, na hotel. Yan. Yan, tapos, sige, maglakad lang tayo. Wala na siya guys, inalis na. Actually, sirang-sira na talaga siya ngayon. Yung bahay na to. Yan. Yan siya. Yan. Yan. Dapat sana guys, pupunta ko dito nung November. Di ba yung araw ng mga patay kasi natatakot siya. Nung first na nagpunta kami dito, ano siya, yung kaibigan ko, nag-picture kami. Something, meron sa likod niya. So, hindi na namin, yung picture na yun, dinilit namin sa tatakot namin. Pero actually, guys, wala naman talaga. Di ba? So, ayan, magpunta muna tayo dun sa, road test muna tayo. Road test. Ayan. So, kung naisip nyo guys, i-search ko muna yung mga history about Dominican. Ayan. Dito daw noon yan. Yan yung abandoned na siya na fountain. Ayan. So, medyo weird siya na bahay. Medyo natatakot tayo. Pero, bawal matakot kasi God is with us. Ayan, charot. So, yan na yung mga abandoned rooms. So, noon, guys, ito hotel siya noon. Kaya lang inabandon siya. So, as what you see, yan, kwarto to siya. May CR siya kasi nga, hotel nga siya noon. Yan, pero wala na siya na guys, abandoned na siya. So, meron pa rin nagpupunta dito guys kasi, may din, kumbaga, ayan, kwarto din yan, pero abandoned. Ayan, this is a wood. Please don't touch the artwork. Ayan, may mahilig talaga sila. Yan, mga artwork. Yung mga drawing, guys. Ayan. Ganda na ba ng drawing? Ayan. Ansang Grano. Ayan. I challenge you, ha. Ito. Yung drawing mo to. Ansang Grano. Yan. Yung pinakamagaling na mag-drawing sa YTN. Yan. Saan pa ba tayo? Alam ko, dun sa step na yon, si Hangal Girl ang mabilis. Siya yung nanalo. Ayan, Ansang Grano. Baka naman. Ayan, baka naman ito. Ayan, pakita ko sa yung picture yung buo para i-drawing mo. Ayan, yung mga arts. Ayan, mahilig talaga sa arts ang dito guys. Kaya kahit yung bahay, yan, nag-arts sila. So, ito lang guys yung minsan may pumupunta dito guys. Yan. May nag-shooting. Dati may nag-shooting dito pero hindi ako nakakapunta kasi nga diba busy si Bisaya ko dahil. Ayan yan yung labas. Yung labas. Medyo tahimik siya guys kasi noon actually nung first na pumunta ko dito is maraming tao. Ngayon wala na siyang tao kasi hindi pandemic nga. Ayan. So, yan, yung kwarto guys, ayan, mahilig sila mag-ukit-ukit ng mga kahoy, yung ginagawang lamesa, ganyan, ito gagawin nila. Yan.
So, as ngayon lang guys, is ngayon lang kami ang tao. Ayan. Yung, di ba mahal yung, ano, yung kahoy ngayon. Ayan, ito, ginagawa nila. Tsaka, ready na rin yung Christmas tree nila. Hindi ko alam kung kailan nila, ano, so abangan niyo yan guys. Medyo creative ang taga Baguio. Akit tayo? Sige. Ito guys, ayan, Ansang Grano. Ayan, ang galing niya ba? Ang galing ng drawing na yan. Ayan, credits to the drawing. Ayan, gusto ko makilala yung nag-drawing niya. Actually guys, nung wala pang pandemic, may mga event dito. Yung mga student. Kaya mo may convert dito na wifi. Asan? Oo. Yung mga student dito sila meron sila mga event dito. So, punta tayo sa taas guys. Ipapashoot ko kayo dun sa taas para malaman yun yung daan na to. Kung mag-isa ka lang guys, kung mahina yung loob mo, kasi sila natatakot talaga sa, yan, natatakot sila kasi, ano, yung sabi lang na parang meron daw kababalaghan. Pero actually, wala naman talaga yan. Yung isip lang natin, di ba? So, Dito meron ka dito ng gabi. Para may mag-challenge daw sa akin na ipatira ko dito isang gabi. So, nandito na tayo sa taas, guys. So, yan yung baba. Yan. O, di ba? Sira na talaga siya, guys. Sira yung abandon na kasi siya. So, yan. Hiningal na naman si Bisaya ko, day. Tapos, ito, yung mga kwarto na to. Mayroong nag-shooting dito, guys, yung gera-gera. Yan. Yung kinidnap ba. Yan. So, punta pa tayo dun sa pinakatuktok sa taas. Yan. So, dito na tayo sa pinaka-rooftop ng bahay. Nandito ako. Yan. So, ito lang naman guys yung tinatambayan ng mga pumupunta dito kasi matatanaw nila yung buong build, yung view sa Baguio. Hingal ba? Yan. Actually, nire-repair siya ngayon kasi natin alam after pandemic. Actually guys, marami na siyang mga namamasyal doon. Pero ngayon wala. Ayan. Yan, makikita mo. At saka, noon, ito punong-puno to noon guys. Ngayon wala na. Wala nang tao. Wala nang pumunta kasi lahat ng ito puno to, wala kang maano dito kasi puno nga siya. Nung pumunta kami dito, mayroong nag-pictorial dyan. Mga beke. Yan. Yan ang gusto nila guys kasi makikita nila yung mga view. Tapos yan. Tapos alam mo naman tayo mga Pilipino, mahilig tayo sa picture-picture. Yun naman talaga tayo bumabawi sa hala ka, may naiwan pa na facial guys. Siguro nalasing siya. Kaya naiwan. Ayan. So, yan guys, yung malaking cross. Ayan. Tapos, ayan, yung pinupuntahan ng mga tao. So, kung mahuhulog ka dito guys, nako, ayan. 'Di ba yung mga bahay na yun. Naalala ko lang guys noon, para siyang Little Istanbul. Kung ano mo sa Istanbul guys, ganyan yung mga bahay. Nakita mo yan? Yan yung mga bahay na yan. Yan. Nasa tuktok yan ng bundok guys, pero hindi naman siya kasi okay naman. Hindi siya ayan.
Pwedeng magtago dito. Tago-taguan, maliwanag ang... Yan. So, yung view na yan, guys, yun talaga ang gustong-gusto nila pag pumupunta sila dito. Yan, yung views na yan. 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 Yun talaga ang gustong-gusto nila. Guys, ayan yung La Presa, guys. La Presa, di ba? Oh, diyan ang La Presa, guys, oh. Kita nyo, guys, yung umuusok na yan. La Presa. Yan. Yan yung La Presa. Yan. Galing na tayo doon. Oo. So sa susunod, guys, pupunta ako doon kasi 'di ba doon dati Oh, yung forever mo. yung Forevermore sa La Presa na yan. Nandyan. Pero bawal kasi pumasok, only the residents of Baguio lang ang pwedeng pumasok diyan. Kailangan may permit ka nga, taga dito ka kasi bawal may na daw ID yung ka. mga turista. Siyempre, isang tao lang yung gumawa. Damay-damay na lahat. Yun. So, yan guys, yung La Presa. Tas iikot lang tayo. Makikita na natin yung mga bahay na yan. Yan, nakita niyo yung mga bahay na yan, guys. Ayan. Napakaganda talaga sa Baguio, guys. Actually, sa 6 years ko dito. So, nasabi ko talaga na maganda siya. Kailang hindi tayo, dyan. Ayan, yung mga bahay na yan. Kita nyo yan, guys. At saka, hindi mo na kailangan ng electric fan o aircon dito, guys. Malamig na. Ayan. So, ayan, guys. So, that's all for today, guys. This is Bisaya Kuday at your service. Wag na wag niyong kalimutan. Kalembangin. Yan. Don't forget to like and subscribe on my YouTube channel. Bisaya Kuday at your service. Bye!